Isang mapagpalayang araw sa ating lahat at tayong muling nasa Araling Panlipunan, Baitang Pito at ang ating pag-uusapan ay patungkol sa kasaysayan ng Asya. Partikular patungkol sa unang yugto, mga dahilan at paraan ng imperialismo at kolonialismo sa Asia. At narito akong muli upang kayo ay gabayan at bigyan ng nalalaman patungkol sa ating talakayan. Ano nga ba ang mga dahilan o ang mga factors na nagtulak sa mga mananakop o mga kanluranin na sakupin ang Asia? Gayun din, ano nga ba ang kanilang mga pamamaraan upang kanilang mailantad ang imperial at kolonyalismo na bahagi ng kanilang pagpapalakas ng kanilang mga bansa. Ngayon ay simulan na natin ang ating talakayan. Narito ang mga layunin na dapat nating matamo matapos ang ating diskusyon. Ang una ay naiisa-isa ang mga dahilan at pamamaraan ng unang yugto ng imperialismo at kolonyalismo sa Asya. Ikalawa, ay napahahalagahan ang mga mabubuting epekto ng kolonialismo na nagbigay daan sa pagunlad ng mga asyano at ikatlo ay nakabubuo ng isang leader matrix na nagpapakita ng kakanyahan, kakayahan at katangian at gayon din ang kalakasan ng isang leader sa kasalukuyang panahon. Titingnan natin mabuti at susuriin natin ano nga ba dapat ang mga katangian ng isang leader na dapat na ipinapakita niya sa kanyang mga nasasakupan sapagkat ang mga mananakop na ito ay nagsilbi bilang mga leader ng mga asyano ngunit ang mga sano'y nakaranas ng iba't ibang mga karanasan, maaring ito'y hagupit ng pagmamalupit o hagupit ng kabutihan. Tingnan natin mabuti kung ano nga ba ang kanilang naranasan. Sa pagsisimula ng ating talakayan, tayo muna ay maglaro ng Travel Goals 2023. Narito ang ilan sa mga pangungusap na kung saan ay tumutukoy sa mga lugar na nais ninyong mapuntahan at ano ang dahilan kung bakit ninyo ito nais na mapuntahan at gayon din ano kaya ang inyong mga gagawin sa lugar na ito. Kailangan lamang ninyong buuhin ang pangungusap. Para sa pa paunang pangungusap, Nais kong mapuntahan o makapunta o makarating sa ikalawa. Nais kong mapuntahan dahil o nais kong itong makarating o nais kong marating ang lugar na ito dahil at ang ikatlo ay at nais kong maranasan at ano ang yung gagawin sa lugar na ito. Magaling, maraming salamat sa iyong pagbabahagi para sa iyong travel goals. 2023. Dahil sa travel goals na ito, ito ay maihahalin tulad sa panahon ng eksplorasyon sa Europa na kung saan sila ay pumunta sa iba't ibang lupain sa Asia. At ito ay dahil sa iba't ibang mga salik na kinakailangan upang higit nilang maitaguyod ang kanilang mga bansa. Kung kahit ano pang inyong inaantay, halika't simulan na natin ang ating talakayan. Sa kasaysayan ng mundo ay may tinatawag tayong panahon ng eksplosyon at ito ay nahati sa dalawang yugto. Ang unang yugto ay ang tinatawag na unang yugto ng imperialismo at kolonyalismo na nagsimula noong ika-15 hanggang ika-17 na siklo. Samantalang ito rin ay nasunda na tinatawag naman bilang ikalawang yugto ng imperialismo at kolonyalismo. Ito naman ay ipinagpatuloy ang unang yugto na kung saan ay nagsimula noong ika 13 hanggang ika 19 na siglo. Ang kanilang kinakailangan ay makahanap ng bagong lupain, makapagpalawak ng kanilang kapangyarihan, kaalaman at kalakalan sa Asya para kanilang maipagpatibay ang kanilang bansa sa buong mundo. Narito mga pangunahing mga bansa na kung saan ay nanguna sa panahon ng eksplorasyon. Ang una ay ang Portugal at ang Espanya. At sila'y sununda ng Great Britain, Netherlands at France. Ano-ano nga ba ang mga salik na nagtulak sa mga makakapangyarihang bansa ng Europa o mga kanluraning bansa upang manakop at maghanap ng bansa sa iba pang mga kontinente, partikular sa Asya? Ang unang-unang salik sa pagkakaroon ng imperialismo at kolonialismo sa Asya ay ang krusada na kung saan ay nagkaroon ng pagbawi ng mga kabalyero, mga kristyano sa banal na lupaing Jerusalem na matatagpuan sa Asya na kung saan ay inoccupa o sinakop ng mga Ottoman Turks na mga Muslim. Dahil sa pagkakataon ng krusada na nais nilang mabawi ang banal na lupain, ang ilan sa mga kristyano na nakaligtas mula sa digmaang ito ay nagkaroon ng oportunidad upang makita at masilayan ang ganda ng Asya pangalawa sa larina ay nakaroon ng oportunidad na hindi na muli pang bumalik sa Europa sapagkat sila ay hindi maayos na tinatrato o mababa ang tingin sa mga kabalyerong ito o maari sa mga mababang uri pa ng mga tao sa Europa tandaan ang krusada ay ang labanan sa pagitan ng muslim at na mga kristiyano upang mabawi ang banal na lupain na Jerusalem na sa kasalukuyan ito ay bahagi ng Israel. Pinaniniwalaan na ang lugar na ito ay ang pinanganakan ni Heso Kristo. Ang ikalawa namang salik ay ang akda ni Marco Polo na ilimbag ang travels of Marco Polo tungkol sa Asia na humikayat sa mga Europa o mga Europeyo o mga kanluranin na pumunta sa Asya. Sa sulat na ito na Travels of Marco Polo, ipinahayag dito ni Marco Polo ang ganda at ang yaman na mayroon ang China sapagkat siya ay nakapunta sa China sa panahon ng Yuan Dynasty sa pamumuno ng mga Mongolians sa China bagamat sinasabi ng ilang mga historiador na ang The Travels of Marco Polo ay hindi tuluyang talagang naisulat ni Marco Polo, kundi ito ay naikwento sa kanyang kasama sa isang kulungan. At ang ikatlo ay ang pagdiskubre o pagtuklas ng iba pang mga ruta narito ang ilan sa mga mananakop na kung saan ay naghagilap sila ng iba pang mga ruta upang makahanap ng bagong lupain at kayamanan sa Asya. Dagdag pa nito ang ilan sa mga makabagong instrumento tulad ng kompas at mga iba pang mga mapa na naging mahalaga upang kanilang matunton ang Asya. Sa karagdagan, nariyan din ang merkantilismo. Kailangan ay nababatay ang yaman ng isang bansa sa kanyang bilang ng pilak at ginto. Ipinapahayag ng merkantilismo o ang kaisipang merkantilismo na ang isang bansa ay mayaman kung ito ay may maraming impok ng ginto at Pilak. Gayun din ang pagkakaroon ng export-oriented. Kailangan daw ay mailabas nila o makapagpalabas sila ng mas maraming produkto at makaroon sila ng malawakang kalakalan sa asya. Gayun din upang magkaroon ng malawakang kalakalan ay upang makuha rin ang yaman at ang likas na yaman na mayroon ng mga bansa sa asya. Sa karagdagan ay umusbong din ng kaisipang Renaissance o ang panahon ng Renaissance na kung saan ang perspektibong humanistiko ay tuluyang umunlad sa Europa. Ipinapakita e nito na hindi na lamang ang mga tao ay sumusunod sa mga sinasabi ng simbahan bako sila ay nakaroon ng mas malawak mapag-igting at mapanuring pag-iisip dala ng panahon ng renasimiento. Sa karagdagan ay nagkaroon din sila ng mapagpalayang pag-iisip dala ng mga kaisipang pagkabuhay ng kaisipang Griego at Romano. At dala ng renasimiento o renaissance ay nagkaroon din ng pagkakataon ang mga Europeo na magkaroon ng mas maunlad na teknolohiya tulad ng mga makabagong kagamitan ng astrolabe, magnetic compass, mapa at limbaga na nakatulong upang sila ay tuluyang makahanap ng mga bagong ruta. Nariyan din ang pagkakaroon ng mga makabagong transportasyon. Nagkaroon sila ng mga mabibigat at malalaking barko, mga armas na kanilang gagamitin upang higit nilang masupil at masakop ang kanilang mga, mga bansa o mga lupain na maari nilang makita sa kanilang pagbabaybay, sa kanilang paglalakbay. At ang panguli ay ang kanilang pinakanaisin ang God, gold, glory, and God. Nais nilang makamit ang ginto ang katanyagan at paglaganap ng kristyanismo sa mga asyano. Bagamat sinasabi nila ang kanilang partikular na layunin ay God, ngunit hindi nila naisabuhay ang mga dapat na isabuhay ng mga pananalita ni Kristo sapagkat sila'y naging malupit sa kanilang mga nasakop. Naging malupit ang kanilang mga patakaran at mga programa para sa mga Asyano. Gayunpaman ay nakayanan ng mga Asyano ang mga pagmamalupit na ito na naging dahilan ng pagkakaroon ng nasyonalismo. Dahil sa iba't ibang mga salik, ito'y nagkaroon ng pakakataon upang magkaroon ng imperialismo. Pag sinabi natin imperialismo, tatandaan natin na ito ang mother concept of colonialism. Ibig sabihin ang imperialismo talaga ang idea behind colonialism. Ito ang naging dahilan kung bakit mayroong pananakop na naganap. Ito'y mula sa salitang imperium na ibig sabihin ay supreme power, simply rule and sovereignty. Ipinapahayag din ng imperialismo ang pangkahalatang ideya ng kolonyalismo, paghahangad ng kapangyarihan at impluensya. Tandaan natin dahil sa 3G, gold, glory, and God. Kung kaya't sila ay nanakop ng ibang mga lupain o bayan o bansa sa Asya. Sa karagdagan, ito rin yung paghahangad na makontrol ang ekonomiya, paghahanap ng hilaw na materyales at lakas paggawa. So, ibig sabihin, nagsimula muna ang lahat sa imperialismo bago dumating ang kolonialismo. Sapagkat ang kolonialismo isang uri lamang ng imperialismo. At ang imperialismo ay nahati sa dalawa. May tinatawag tayong tuwirang pananakop at di tuwirang pananakop. Pag sinabi nating tuwirang pananakop, ito'y pangangasiwa ng bansa ng mga mananakop. Ibig sabihin, partikular na sila ang nangangasiwa. Sila ang namumuno sa kanilang mga nasasakupan. Halimbawa, kung anong nangyari sa Pilipinas, tayo ay nasakop at pinangasiwaan ng mga Kastila. At ito ay halimbawa ng kolonyalismo. Direkta. Direct, colon, direct imperialism. Tandaan natin. Pag naman tinawag natin dito wilang pananakop, ito'y pangangasiwa ng bansa sa mga katutubong ngunit kontrolado ng mga mananakop. So, anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin, pinangangasiwaan sila ng mga katutubong ngunit kontrolado pa rin sila ng mga mananakop. Halimbawa, ang nangyari sa Pilipinas na Japanese occupation, na kung saan tayo pinangangasiwaan ng mga Pilipino tulad ni Josepi Laurel, ni Jorge B. Vargas, at ng ilang pang, at ilang pang mga Pilipino ngunit tayo ay kontrolado ng mga Hapon. Sila ay ginagamit o ipinagpapautusan o kailangan nilang mag-relay o kailangan nilang magsabi sa mga hapol bago ito maipatupad sa ating mga Pilipino. Tandaan natin, tuwirang pananakop at ang di tuwirang pananakop. Ano nga ba ang kolonyalismo? Ang kolonyalismo ay isang halimbawa ng tuwirang pananakop o direct imperialism na mula sa salitang colonus o inhabitants. Ibig sabihin, sasakupin mo ang mga taong nakapabilang sa isang lupain o teritoryo. Ibig sabihin, ang colonialism is the implementation of imperialism. Ito'y isang uri ng pamamahala na direktang tuwirang pananakop o tuwirang imperialismo na nasa ilalim ng makapangyarihang bansa. Ulit, tayo ay nasakop ng mga Espanyol. Ito ay kolonialismo ang Myanmar ay nasakop ng mga Ingles. Ito ay imperial ang uh, kolonialismo. Ang mga Vietnam at ang Laos, Cambodia ay nasakop naman ng mga French. Ito ay direct colonialism o direktang kolonyalismo. Ito rin ay aktwal na pamamahala ang nagaganap at pagkontrol sa pamamahala at pamumuhay ng mga tao. Ibig sabihin, sila mismo ang namamahala sa bansa tulad ng pananakop ng mga Kastila sa ating bansa may iba't ibang uri rin ng pananakop at ito ay nahati sa apat. Ang una ay tinatawag nating kolonya. Ang ikalawa ay ang protectorate at ang ikatlo ay ang concession. Samantalang ikaapat naman ay ang sphere of influence. Bigyan natin ng pagpapakahulugan at halimbawa ang mga uri ng pananakop para sa ating mas malawak na kaalaman. Ang una ay ang kolonya o ang kolonyalismo, pagpapasal ilalim sa pamamahala ng mananakop sa pamamagitan ng pagpapatayo ng pamahalaan, batas at edukasyon. Ang halimbawa nito ay ang nangyari sa India at ang Great Britain. Halimbawa rin dito ay ang Pilipinas at ang Espanya na kung saan tayo ay nasakop ng 327 years sa pamamahala ng mga Kastila. Na kung saan sila ay nagtatag ng kanilang pamahalaan, ng iba't ibang mga batas, polo e serbisyo, bandala, mga programa at gayon din ang edukasyon sa ating bansa. Maalala natin na ang University of Santo Tomas ay ang pinaka luma o pinakamatandang universidad sa buong Asia at ito ay mas matanda sa Harvard University ng 25 years. Ang ikalawa namang uri ng pananakop ay ang protectorate. Pag sinabi nating protectorate mula sa salitang protect, bigyan ng proteksyon, bigyan ng depensa, bigyan ng pagpapahalaga. Ang protectorate ay tumutukoy sa pagbibigay proteksyon ng makapangyariang bansa mula sa anumang paglusob at pagsakop ng iba pang mga bansa. Halimbawa, sa kasalukuyang panahon, ang South Korea ay dating protectorate ng Amerika noong panahon ng Cold War sapagkat pinag-iikting ng Amerika ang pagkakaroon ng kapitalismo at demokrasya sa mundo laban sa komunismo na ipinapalaganap ng USSR. Sa karagdagan, ang Great Britain naman ay nagkaroon din ng protectorate sa Asia at ito ay ang Afghanistan sapagkat kailangan nilang bigyan ng proteksyon ang Afghanistan sapagkat Sakop nila ang India at ang India ay tunay na mahalaga sa mga Great Britain. Sakaling masakop ang Afghanistan ay maari ring masakop ang India sapagkat ito'y magkatabing mga bansa sa Timog Asya. At ang ikatlong uri naman ng pananakop ay ang tinatawag nating concession, pagbibigay ng karapatan sa makapangyarihang bansa, bunsod ng pagkatalo sa digmaan o mahinang sistema ng bansang nasako. Pag sinabi mong concession mula sa salitang concede, natalo. Halimbawa, sa kasaysayan ng Asya ay nagkaroon ng unang digmaang opyo at ikalawang digmaang opyo sa pagitan ng China at ng Great Britain na kung saan ay nag concede o natanggap, natalo ang China mula sa makapangyarihang sistema ng mga Ingles. Kung kaya't ito'y nauwi sa ilan sa mga kasunduan at pagbibigay ng karapatan sa Ingles na manakop at mamuno sa China. At ang pinakapanghuli ay yung tinatawag nating Spear of Influence na kung saan ay naganap naman sa China sapagkat itoy nahati ng ilang mga makapangyarihang bansa tulad ng France, Great Britain, Germany, Alemanya at may pasok na rin natin ang Amerika na nagpatupad ng Open Door policy. Pag sinabi natin sphere of influence, ito yung paghahati-hati ng mga bansa sa isang mahinang bansa na kung saan ay nangyari sa China at mga bansa sa Africa. Tandaan natin muli ang apat na uri ng pananakop, colony, protectorate, concession, at sphere of influence. Pagtatapos ng ating talakayan ay pandayin muna natin ang ating mga isipan. Narito ang pampanuto. Tukuyin ang pangungusap kung tama at tukuyin ang salitang nagpapamali. Ibig sabihin, kapag tamang pangungusap, isulat ang tama. Ngunit kung ito naman ay mali, hanapin ang salitang nagpapamali sa pangungusap. Simulan na natin. Para sa unang pangungusap, naganap ang unang yugto ng imperialismo noong ika-18 siglo hanggang ika-19 na siglo. Ang sagot? Mahusay. Itoy naganap noong ikalawang yugto ang mali ay ang unang yugto. Bagaling. Pangalawa. Ang ugnayan ng Pilipinas at Espanya ay halimbawa ng sphere of influence. Ang maling salita ay sphere of influence at ito ay dapat na colony o kolonya. Magaling. Para sa ikatlong pangungusap, dala ng pagkasawi sa mga digmaang opyo na uwi ang China bilang konsesyon ng Britanya, ang tamang sagot ay mahusay. Tama. At ang ikaapat na pangungusap, Gold, Glory at God ay isa sa mga pangunahing layunin ng mga Europeo noong panahon ng Renaissance. Ang mali ay Renaissance sapakat ang tamang sagot ay magaling. Ito'y panahon ng eksplorasyon. At ang panghuli ay ang ugnayan ng Russia at China ay maiahalin tulad bilang isang protectorate sapakat sa mga patagong armas na nagmumula dito, ibig sabihin tinutulungan daw ng Russia ang China noong panahon ng Cold War na kung saan ay mayan tulad bilang protectorate. Ang tamang sagot ay magaling. Tama. Mula sa ating isip pandayin, nakita natin at nasuri natin na tunay na inyong natutunan ng ating talakayan at para sa mas malalim na mga nalalaman. At para sa mas malalim at malawak nating kaalaman, narito ang mga sanggunian na inyong maaring gamitin upang higit ninyong mapalawak, mapalalim at mapaigting ang inyong mga nalalaman. Maraming salamat, hanggang sa muli, klase.